Taging gigit. Bad boy masyadong pagang. Ang pagang bad boy. Kentek. Ito yung kapansa na. Breeding ni Narsky. Narsky guwapo. Ito. Okay. 2 weeks kung hindi nakita itong mga alaga ko, kaya ang bibilis nilang lumaki. Ito sila. Ito. Ito yung nanalo sa banded sa Akmab. Halos walang galos pala. Yan. Ito naman yung natabla. Ganun din. Oh, ito yung natabla. Pwede na ulit ilaban. Tapos sige. I-tour ko kayo sa munting bakuran ko. Dito naman dito yung nakakuan pa lang. Ang tawag dito. Yan. Ito. Yan. May mga balaybong mga paa nila. Yan. Yan sila. Ito. Pasok na ito sa Akmab. Kasi kahapon yung isang araw lang yata ito napisa. Ito pa. Ito. Yan. Tapos labas tayo. Dito ginagawa yung karamihan sa mga ito yung kuan. Ito yung kay Hilux, may naglilimlim na para sa banding. Ito naglilimlim lang iba nandiyan pa sa baba. Talisay sila. Ito yung B-lines. Tapos kapatid ni blacksmith yung babae. Yan sila. Tapos yan para sa pang Akmab. Yan, ito. Bagong acquired na hen sa isang sikat na breeder. Tapos na-breed ko sa B-lines. Ito yung nag-fastest win sa torneo. Ito si Livingstone. Ginawa ko ng broodcock. Diyan. Tapos ito naman, yan yung iniwan sa akin ni yung nag-fastest win din sa torneo first day. Ang tawag dito si Hunterton. Bale, gibreed ko sa B-lines. Ayan. Diyan naman yung mga hindi pa nababreed na mga inahin ko. Naka-schedule pa sila. Diyan sila. Yan. Pero meron pa rin ditong mga nag-itlog pero hindi ko pinapakain ko na lang. Ito yung mga dumadalaga pa lang na mga inahin ko na mga natira sa kuan. Ayan, ito yung susunod. Tapos dito yung pwede nilang nesting area nila. Nandiyan. Tapos balik tayo doon sa kuan. Na-miss ko itong mga alaga ko kasi mga 2 weeks hindi ko sila napasyalan. Na-busy sa bagbike. Dito yung mga kuan ko, yung mga piso. Yan. Tapos ito si blacksmith, problema walang tuka, hindi magamit sa special fight. Ano ka naman. Ito yung nanalo fastest win. Ito si Batang X, yung anak ng Bomba Star. Si B3.
yung sino yan? Ito. Mga stag na ito. Hindi pa na... hindi. Ito yung Bigfoot. Tapos yan. Ito mga stag na ito. Hindi pa ito nangangaspar itong iba. Yan. Bigay sa akin ng isang sikat na breeder from Hulo. Hindi ko na i-mention. Yan. Ito mga breeding ko na to. Ito. Tapos dito tayo. Ito yung David. Ito yung anak ng Hilux. Ito sino ka? Ito yung si Harvest. Ito yung mga matatandang B-lines ko. Ito yung mga... Sino to? Ito yung Keminar. Yan yung mga Red Knights. Ito yung anak nung Hilux. Ito rin. Yan. Ito bigay sa akin ni RB. Winning line. Yan. Ito Hilux. Marami pa. Diyan. Tapos yun. Ito yung area ko dito sa amin. Yan. Ito. Pasensya na, may tumawag. Yan yung Galaxy. Ito mga ewan ko na ito. Pero ito yung mga 34 ko na batch. Puro lalaki. Yan sila nandoon, nagkalat ng iba. Yan. Ito. Tapos ito na yung piniprekon ko na mga babae para sa akmab. Yan sila. Ito yung pinakamatanda sa lahat ng manok ko dito ngayon. Yung Bomba Star. Ito yung living legend ko dito. Ito naman kapatid niya na babae ni Bomba Star. Kapatid ng S1. Ito, yung babae ko nito. Nabili ko kay U1. Kaya ibibreed ko dito sa matanda ko na manok. Ewan ko, parang malapit na rin siguro ito. 11 wins, 4 draw, no loss. Yung Bomba Star. Okay, maraming salamat sa mga kwan yun. Nandun kami ngayon. Mag-spark kami. Ewan ko anong manok ito. Yan, mga stag yan. Mga stag. Ito, kapatid ni kwan yan. Yun. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Burias. Ayan, labas na. Ito yung bagong kan.
Oh, yan. Ano sila? Ito yung bagong kanila. Lugar nila. Okay, tapos balik tayo. Ay, ito pala yung isali ko sa kwan. Special fight. Oh, ito. May special fight ngayong Sabado. Ito yun siya. Tapos yan yung sino to? Medyo nagmaga. Si Blacksmith, anak ni B3. And then ito ano, si Super Bruni. Ito yung stag. Baka ngayong Thursday pwede na to. Yan. Thursday. Ito yung sparkle. Naghahanap ng may tahid. Secret. Ayan. Tapos ito. Uy. Ito yung anak ng Bomba Star. Ito siya. Tapos ito. Ito yung si Hilux. Ano ba? King of the Ring 6 winner. Ito yung panay ito. Anak ni Red Knights, mga B-lines to. Ito yung B-lines na 4 wins. Kaso nabulag last fight. 4 wins. 1 draw, walang talo. Sino to? Ito yung Kiminar. Ito. Kiminar to. Anak ng RS. Red Stallion. Ito. Okay. Tapos ito yung B3. Anak ng Makilala. Ito yung Bigfoot. Anak ng Hilux. Ito. Nasa kwan ngayon. Nagbugis. Ito. Mga kwan. Mahilig magmasahe. Ito yung anak ni RS na isa. Ito. Ito yung isang B-lines ko na kwan. Mas maraming tabla kaysa sa ito yung black target. Ito yung bantam B-lines din po. Ayan. Tapos ito yung first banded ko ng core. Hanggang ngayon walang talo, walang panalo. Walang record. Ay, may isang tabla pa. Pero ginawa kong broodcock. Tapos sino to? Mga kuha na ito. Mga mahilig magmasahe. Ito yung kapatid nung nakuha ni Dato Reis. Si Rukus. Ayan. Tapos ayan. Yung long hair na rin. Sasali ko sa Dots Entertainment. Dito tayo. Yan. Hindi ko na alam ang pangalan yan. Ito binigay sa akin ng isang politician. Tapos ito. Anak nung bad boy. Isang spar na lang. Pwede na to. Sino to? Sino to, Nar? Ito si Super Bro. Hindi. Troy Brosnan. Kapatid ni Super Bruni.
Tapos, anak ng Red Knights. Ito yun. Yan, anak ng Hilux. Ito, anak ng Hilux. Yan yung H2. Kaso nabulag. Ito, kapatid ni Blacksmith. Ganito yung original na panday ang itsura. Yung kaibigan ko dati. Binigay niya sa akin yung tatay ng Blacksmith. Ito yung mga old lines. Mga David ko. Yung mga balbas. Ayan. Ito naman, draw ito sa bongo pit tapos niligawan ko yung may-ari. Binenta sa akin. Ganda na manok yan. Ito galing Iloilo. Hanggang ngayon di pa lumalaban. Ito yung batang X. Binigyan ko ng chicks kasi natalo eh. Natama ng 5 minutes. Ayan. Ito yung B-lines. Ang stag. Ang spar pa lang. Ito, anak ng Blacksmith. Medyo may itsura ito na manok. Ayan. Ayan, seminar. Busy mga kaibigan. Busy siya. Ito, sino ba to? Ito na yung Livingstone. Pogi pa rin. Ito, pinakamatandang manok. Isa sa pinaka-paborito kong manok. Ito po yung Bomba Star. Ito. Medyo matanda na. 2012 na manok. 2011, November. Yan. Tapos, ito yun. B-lines din to. Ahmad banded. Ito yung fastest winner. May chicks na rin kasi medyo patanda ko muna. Fastest winner sa Akmab. 8 minutes. Yan. Ito yung isa sa gusto kong manok dito. Medyo pinapatanda kasi naka 2 wins dito sa camp. Medyo patandain ko kasi mas maganda kapag mabang tide. Yan siya. Hindi mo na yun, ayaw ko na ilabas yan sa dito na lang muna. Ito, mga Shamo hen na lang to. Naghihintay ng kasama. Ito yung anak ng Bito na ginawa kong broodcock. Ito yung Hitman. Ito yung 2 beses nakapatay sa pit. Ito. Walang tabla, walang talo. Pero ginawa kong broodcock. Simula nung namatay na yung tatay niyang si Bito. Ito, anak nung yung kwan. May talo na ito pero ginawa kong broodcock kasi maganda ang paa. Ito yung drill bit. Okay. Ito, bad boy to. Bad boy lines. Ito si Insurgents. Yan. Sobrang pogi. Yan. Hindi. Bito rin ito. Yan. Ito yung Red Knights ko. Tapos mga Blacksmith na babae. Diyan mo na. Saka na punta doon sa kwan. Diyan pa. Marami pa dyan. Marami pa. Kapoy na ako. Yun. Yan yung... ito. Meron pa tayo dito mga stag pala. Ito mga stag. Ang iba na sa labas. Ito. Yan sila. Ayan. Blacksmith ito. Blacksmith. Ito, blacksmith din ito. Ito, anak ng Portugal. Anak ng CIDG. Anak ng CIDG. Anak ng Livingstone. B-lines din to. Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Mabuhay po tayong lahat. Yan yung under ko.
Sobrang sipag. Yan, si blacksmith. Practice lang. Nar, sino yun, Nar? Bruce Lee? Ah. Yung mga buryas. Puti. Medyo madilim na dito, guys. Yung farm ko. Hindi pa nag-on yung mga solar namin ni Minar. Kasi medyo may araw pa. Nar, ano sabi mo? Pagod. Ha? Makapagod, no? Ayan si Bruce Lee. Pagod mo kuyat. Siyempre, pero mag-asawa ka na ba? Ito yung mga kapatid nung nanalo kanina. Yan, yung mga anak ng bad boy. Oo. Ito, ipakita ko sa inyo yung isa sa mga warrior ko dito. Blacksmith. Ito po. Every Friday kasi yung rarat namin dito ni Minar. Ito. Meron ditong pasilip ko sa inyo. Ay, madilim na guys, hindi na makakita. Kaya na lang. Yun na. Nag-on na yung mga solar namin. Kasi dito sa baryo, madalas ang brownout dito. Ewan ko bakit. Hindi katulad sa Cotabato, wala masyadong brownout. Kaya pinilit ko mag-solar lahat. Ito, meron pa dito. Nar, ba't ayaw ito, Nar? Ang light din ito? Oh. Ayun, nag-ilaw na. Ilaw na, mga solar ko dito. Uy. Oh. Guys, oops, hindi ako. Sige, maraming salamat sa inyo, ha. Nar, magbabay ka na. Bye-bye. Ito pa yung mga stag na hindi nakulong kasi wala nang paglagyan. Yan. Marami pa, oh. Malalaki na pero yan. Ay. Ito yung bantay ni Minar. Ay, yung karaming sugat ko sa'yo, ha? Ingatan mo kung kagatin niya. Hindi, nagat niya rin yung isa. Yung bagong Shamo ni Minar. Ito yung mga Unterton. Pero anak na ito ng Unterton ng tatay. Ganyan, puro mga blocks kasi gitrobak ko doon sa mga blocks na B-lines. Narski! Nar! Ayan, oh. Medyo yan. Ewan ko ano ito. Mga B-lines din siguro. Si Boss Minar may alam. Ito. Guys, pasyal tayo kay dito. Ito yung mga savings ko ng mga kwan. Pero hindi mo na ako nag-breed ngayon
Okay, medyo off season. Pero meron pa rin kahit konti. Yung may mga, ito yung mga pullet. Ito. Ito yung mga naka-range lang sila. Wala, hindi pa ginagamit. Yan. Ito yung isa sa pinakamatanda. Kapatid ni Bomba Stars. Pero magkaiba lang ng mother. Producer ito ng S-lines ko dati. Pero hindi ko muna, pinabayaan ko na lang muna. Yan siya. Against the light, guys. Ito. Mga pulet itong iba. Yung mga, yan sila. Bitaw. Naka free range. O ito yung tatay ng mga duwende. Yan. Yan. Sino ito na? Ito yung bad boy. Bad boy B-lines yan. Ito. Pahabol. Kasi merong nag-order sa akin ng ganito na linya. Kaya kunin niya daw yung buong breeding. Ito yung blacks. Yung isa na sa taas, umakyat si yun, kapatid ni Batang X. Ito malapit na ito. Ngayong week lang ito. Tapos na ito. Ay Nar, may nag-itlog dito. Sino ito? Sino yun, Nar? Ha? Nanay ni Aris. Ito yung nanay nung RS ko. May itlog dyan, no? Nar. Wala, no? Sige. Pasyal ko kayo. Ayan. Pero konti na lang din itong ito yung sinasabi ko. Ito, hanggang next week ito. Tapos na ito silang lahat. Hindi ako gumagamit ng incubator kasi mas feel ko yung natural. Ito yung mga pinakuan ko lang sa yan para ito. Di ka bang abot? Tapos ito, ayun. Meron din dito pero hindi pa naayos. Ito yung B-lines tapos Burias ang mother. Ito. Ito yung mga orange. Ito RS yan. Ito. Broiler. Ito yung isa sa mga inabangan ko na ganyan. Ewan ko kung mag-click pero kung hindi, pila ginawa. Si paring Wizard, ito yung anak nung combination namin. Yung manok niya tsaka yung manok ko. Ito. Pero nagbalahibo ng paa. Yung isa lang. Ano. Narski! Ano nga yung manok ni Wizard na nakuha natin? Yung body holy. Ayan. Ito yung Batman, Bruce Lee. Ito yung Bad Boy. Naghihintay na lang itong lahat ng mga flight nila. Ito yung sino ba ito? Black Moon. Ito yung B-lines ko. Pinapatahid ko ito. Mga 4 wins na ito. Ito wala. Pang spar lang. Ito yung Bigfoot. Yan. Ito yung isa sa mga oldest na B-lines ko. Ang nanay niya yung black. 3 draw. 3 rin ng panalo. Pero isa ito sa mga F2 line breeding ko. Kaya ano ito? Gawin kong material na lang. Walang talo. Ito yung black target. Ito naman yung medyo mahaba-haba ito eh. Ito yung pinapagawa ko. Ayan. Tapos ito yung mga pinapamold. Ito pinapapamold ko. Ito yung diesel.
Nabili ko ito, pero nabili ko sa panalo ko rin sa mga kamag-anak. Ito yung mga red knights na B-lines. Sino ka? Ito yung insurgent, yung bad boy, yung nanalong anak. Ito siya. Ito naman yung kay Minar. Pero isa sa mga oldest line ko, mga way back 2004 pa na linya hanggang ngayon. Ito yung natira ko. Ito yung mangkukulam ko, pero katunayan yung mangkukulam ko, merong sikat na linya ngayon na pinalitan ko lang kasi baka yung time na yun, baka kunin nung mga kamag-anak. Kaya pinalitan ko ang pangalan. Ginawa kong mangkukulam, pero yun siya. Ito naman, sino ito? Ito yung hindi pa nakamold, sobrang galing. Pero yung nakamold na, hindi na siya magaling, pero binigyan ko ng chance. Ito yung candle box, naka 6 wins ito nung hindi pa nakamold. Pero nung nakamold na siya, medyo hindi na maganda yung templado niya. Kaya natalo siya kay isang beses, pero binigyan ko ng chance. Ito. Sino ka? Sino ka? Ito yung anak ng B2 na hindi naka-fight. Hanggang ngayon, siguro magpo 4 years na ito, pero ginawa kong broodcock. Yung mga ibang mga magagandang mga stag, yan ang tatay. Kahit kaysa hindi yan naka-fight. Ito naman, ito yung anong tawag dito? Si Kwan ito. Nga pa makanalipatanan ko. Livingstone. 2 times court champion, tapos isang fastest second day ng torneo ito. Ito guys, ito. Isa sa matandang manok ko. Ito yung nag-uso yung bayang Magilyo na naging pinagalitan kami ng isang mga nagpalaro. Dito na uso yung bayang Magilyo noon. Ito si Dinamita. Diyan na lang yan siya ngayon. Sino ka? Ito si Drill Beat. Magaling din, pero nung sinali ko sa King of the Ring, tapos biglang bunot kasi nagamit ko before yung isang laban. Yung isang ipanglaban ko, tapos pinang-replace ko. Natalo siya. Pero maganda naman. May mga video ito nun. Ito. Nakasalang na ito sa mga broodcock. Ito. Anak ng B2 makilala. Ito yung, guys, ito yung pinaka sa lahat ng broodcock ko dito. Walang mata ito. 2 mata niya. Hindi yan makakita. Batang X ito, Narna? Yung i-breed ko sa Batang X. Ito yung makilala. Last fight niya ito, no, sa 2 minutes, sa less than 10 minutes pa lang ubos yung mata niya. Pero kung may 5 minutes lang, talo na yung kalaban kasi tumakbo na yun. Hindi lang umiyak kasi hindi niya makita. Ito yun. Ay Doc, good morning Doc. Walang magawa kaya tinutur ko na lang yung mga kwan para sa yan. Ito yung Bomba Star. Yan yung paa niya. Yan. Ito, nakuha ko kay RB Winning Line. Itong talisay. Nagustuhan ko lang kasi yung color. Ito naman, naghihintay na lang ito ng flight. Ito yung mga nagasup-sup ng mga itlog nila. Yan. Yan yung nanay ng supercock. Ano pa ba? Wala. Ito yung anak nung blacksmith na spar. Ito rin, blacksmith din yan. Sino ito? Nar, sino ito, Nar? Manok ni Minar. Anak ng RS to. 1 win, 1 draw. Pero anak ng makilala. Hitman siguro ito. Ito na yung nakuha ko kay Nas na manok. Si Batang X. I-breed ko siya sa
Portugal na babae. Tingnan natin kung anong labas. Ito yung mga RS. Pero next batch pa ito sila nakakuha sa breeding. Mga July pa siguro. Yan yung RS. Sino ito? Oh, naghahanap ng kuan. Kaspar. Ito, oh. Bata. Ayan, tahid. Yan. Kuha ka pa yung sa tuwan to kay Mark. Ito yun. Yan. Ito naman yung Black 90. Nasa 10 months. Yung tahid. Ito. Oops. Hey, relax ka. Yan. Ito. Puro ito, bata. Darin ka. Hey. Kahilamusan pa niya kan grabe ang bugisin. Walang magawa kaya nag-live na lang uli. Yan. Ito naman yung medyo may tahid na. PM lang kayo kung Cotabato City area. Ito, may 4 ako dinala dito. Yan, medium. Yan ang tahid. Tapos medium din, medyo nasa angat na medium yan. Medyo may konting tahid. Ito yung stag. Hindi pa nakatesting ng fight. Ito. Tapos ito. Wala rin tahid. Yun. Yun lang. PM kayo mga taga Cotabato City kung meron. Kahit dito na, may tarika naman dito sa loob. Sa wag lang marami. Sige. Bye-bye.